Ngayong kaarawan ng Ama ng Katipunan, ating gunitain ang kabayanihan ni Supremo Andres Bonifacio. Siya ang nagtatag ng katipunan na lumaban sa mga mananakop na Kastila. Pinamunuan niya ang 800 mandirigma para gapiin ang mga dayuhan. Saludo kami sa iyo, Supremo Andres Bonifacio. Ikaw ay tunay na bayani. May pagatmanapon kabalen, magandang hapon mga karehiyon. At oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan ngayong hapon. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. At kayo ho ay nakatutok dito sa CLTV Balitaan. Araw ho ng Lunes ngayon. Kumusta ho? Happy Monday ho dun sa mga kaibigan at kababayan natin. Nakatatapos lamang ho yung 2 araw na bakasyon, November 29. Pero wag ho kayo mag-alala dahil bukas naman holiday, no? Nako, ito yung sinasabing sipit o yung ipit day, ano? Pero kumusta ho ang ating mga kababayan? At nakoy, nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. At para ho doon sa mga nagbibirienda dyan at pansamantalang nagpapahinga mula sa trabaho o di kaya naman ay nakabreak mula sa kanilang mga online class, yung mga estudyante. Naku, samahan niyo ho kami dito sa ating programang CLTV Balitaan upang pag-usapan po yung mga naglalakihan at may init na balita dito sa Central Luzon, lalong-lalo na ho itong mga nangyari itong weekend. Dahil alam naman ho namin, habang ang iba ay masayang nagpapahinga, ay patuloy ho ang CLTV News and Current Affairs sa pangangalap ng impormasyon para ho ipabatid sa publiko na kung ano nga ba yung nangyayari, lalong-lalo na ho dito sa ating mga komunidad na nasasakupan sa gitnang Luzon. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Ito ho mga karehiyon, noong Sabado, umaga ng Sabado ay ginimbal ho yung bayan ng San Simon dito ho sa nangyaring pananambang na ikinasawi ng 3 katao, kabilang na ho dyan ang tumatakbong konsihal na si dating Concepcion Barangay Captain Rogelio John Salvador Jr. At ito hong kanyang pagkamatay ay siya namang ikinalungkot ng kanyang mga kapartido, yung hong slate ni Acting Mayor Leonora Wong sa ilalim ho ng Kambilan Party. At dahil ho dyan, nag-alok na ho ng 500 pisong pabuya ito hong local government ng San Simon para sa sino mang makapagtuturo kung sino ho yung nasa likod nitong pangyayaring ito. At yan ho ay ating tatalakayin maya-maya lamang kasama ho si Kuyang Paulo G. Santos na siya namang tumutok sa balitang yan at nakapanayam nga itong si Acting Mayor Wong at ang iba pang mga kapartido nitong si namayapang dating kapitan at aspiring councilor John Salvador. Sa iba namang balita, ito ho, nagsimula na rin ho ngayong araw itong tinatawag na National Vaccination Day. At yung ilang LGU sa Central Luzon may kanya-kanyang pakulo kung paano nila mahihikayat itong kanilang mga nasasakupan o mga constituents na magpabakuna laban sa COVID-19. At mamaya alamin ho natin ang sitwasyon doon sa iba't ibang mega vaccination sites, o yung mga iba-ibang pangyayari dyan. Kaugnay ho nung bayanihan, bagunahan program nitong pamahalaan na tatagal naman hanggang sa December 1, araw ho ng Miyerkules. At ito naman ho yung road project sa Sitio Balangkas. Diyan ho sa may Santo Tomas, Pampanga. Naku, takaw aksidente daw according doon sa ilang motorista. At yan ho ay dinulog sa atin dito sa CLTV News. At tingnan ho natin kung ano nga ba yung naging aksyon ng Department of Public Works and Highways kaugnay nga nitong kawalan daw ng wastong road signages nitong road project na ginagawa dyan sa Balangkas. At ito naman ho, yung travel restrictions para sa mga manggagaling sa 7 European countries ay ipinatupad ho yan ng IATF. Ano ba yung mga bansang yan? Baka ho may mga kamag-anak kayo na nagbabalak umuwi sa Kapaskuhan at nandito sila sa mga bansang ito, ay alamin ho natin maya-maya lamang sa ulan ng ating kasamang si Jennifer Salenga upang matiyak natin na walang hindi magiging aberya yung kanilang pag-uwi dahil sa ngayon ho, until December 15 ho kasi yung travel ban na ipinatupad na yan doon sa iba't ibang bansa
dyan sa Europa, 7 ho yan, and may nauna na 7 naman mula sa Africa naman. So yan ho yung aalamin natin maya-maya lamang. Ayan mga karehiyon, at tuloy-tuloy na ho tayo sa ating balitaan. At sa puntong ito, makakasama ho natin si Kuyang Paulo G. Santos. Gaya nga ho ng nabanggit ho natin. Ito hong nangyari sa bayan ng San Simon, Pampanga. Kami ho, ang CLTV News, ay nakikiramay doon sa pamilya o doon sa mga naulila ho ni dating Barangay Concepcion Captain John Salvador. At siyempre, alam naman po natin itong kanyang pagkamatay, ambush ay walang hindi inaasahan ng kahit sino man. At gaya nga ho ng nabanggit, maging hong yung kanyang mga kapartido ay nabahala na at kinundina na itong pangyayaring ito dahil bukod ho kay Salvador na tumatakbong konsihal sa bayan ng San Simon, may 2 pa katao ang nasawi. At bunsod nga nito, 500,000 piso o kalahating milyon ang inialok na pabuya ng local government unit ng San Simon sa pamumuno ho ni Acting Mayor Leonora Wong para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon kaugnay ho nitong o tungkol sa suspect o yung nasa likod ng pamamaslang dito sa kanilang kapartido. At para sa karagdagang detalye, makakausap natin ngayon sa ating programa live si Paulo G. Santos. Kuyang Paulo, kumusta? Ayan, nandiyan na ba si Kuyang Paulo? Ayan, Justin. Ayan, oo. Ito nga pangyayaring ito, Kuyang Paulo, ay kinagulat ng ating mga kabalen. Araw ng Sabado, masaya sana ang weekend at payapa sana ang lahat. Pero ito nga, nabulabog naman yung bayan ng San Simon dito nga sa ambush na nangyari. Siguro bago natin pag-usapan yung pabuya na 500,000 piso para sa mga makapagtuturo, balikan muna natin para din sa kapakanan nitong ating mga tagapanood na ngayon lamang din tumutok. Ano ba yung nangyari noong araw ng Sabado, mga 7:30 ng umaga yan, dyan sa bayan ng San Simon, Kuyang Paulo? Justin, una sa lahat, andito ngayon ho tayo sa tanggapan ho ng Pampanga Provincial Police para antabayanan kung magkakaroon sila ng case conference. Dahil sa tinatakbo ngayon ng investigasyon, Justin, napakahalaga ng partisipasyon nitong mga stakeholders na establishmento malapit ho dun sa crime scene na posibleng makapaglilinaw dito sa insidente ho ng karumal-dumal na krimen. Nangyari ho ito, mga ka-Facebook, mga followers ho ng CLTV Balitaan, ito pong Sabado, gaya na binabanggit ni Kuya Justin, mga sa pagitan ng 7:30 to 8 o'clock AM. At itong kalsada, Justin, na kung saan nangyari itong pananambang ay napaka-remote dun sa mga residential area. Palayan ito, Justin, dito sa area ng Barangay San Miguel, na kung tawagin ho nila yung kalsadang yon ay Bambang Road. At base na rin ho dito sa mga statement ng kaanak at maging itong mga kasamahan sa Kambilan, di Councilor o Municipal Councilor Aspirant Joel o Cap John Salvador, Rogelio John Salvador, papatungo po sana sila dito naman sa caravan na pagbibigay nga ho ng impormasyon sa kanilang mga kabalin hinggil ho dito sa nationwide vaccination days. Pero kasabay nga nitong kanyang pag-alis sa bahay, kasama itong sina Joel Salvador, pamangkin niya ito, Justin, bali tiyuhin pati ni Joel itong si Cap John, at yung SG naman niya, security guard, o bodyguard, na si Arnel Caparas. At hindi lang daw ito maituturing na isang bodyguard ni Cap John dahil ito'y isang political leader na maituturing, sabi ni Acting Mayor Leonora Wong, na aktibo naman dito sa kanilang barangay sa Concepcion, dito sa kanilang slate. At doon na nga, Justin, napalitaan nila na tinambangan, at makikita naman ho ninyo doon ho sa mga larawan na ibinahagi ho ng
PNP dito sa San Simon, talagang hindi binuhay itong mga nakasakay ko dito sa Trailblazer na may plate number na SDC 5651, heading to Barangay San Jose, San Simon yan, Justin. So, Sa trajectory ng bala, Justin, makikita kung gaano karami itong pinaulanan ng bala at dead on the spot nga itong driver na si Joel Salvador at si Cap John na nasa passenger seat, Justin. Yung mga tama din nito sa katawan talagang hindi na may dadala pa sa ospital. Pero itong si Arnel Caparas, mga kaibigan, na conscious pa ito, gumagalaw yung katawan, sabi ni Acting Mayor Leonora Wong, pero naideklara din itong parang brain dead na, itong mga medical team na nagtakbo sa kanya sa ospital. Pero yun, Justin, doon pa lamang yung initial na report at yung peace conference ang inaabangan natin nito kung anong klase ng sasakyan ang ginamit nitong mga gunman na alam naman natin, Justin, itong Barangay Concepcion, yung Bambang Road, tawiran yan hanggang dito naman sa lalawigan ng Bulacan. So mayroong exit yan at gawin daw ng Nueva Ecija, sabi nitong mga kagawad ng PNP. Pero alam mo, Justin, ang tinitignan ng anggulo ng PNP ngayon, una, gusto nilang ma-establish muna, sabi ni Police Major Jesse James Domingo, kung sino-sino yung maaaring makapagbigay ng detalye, yung palitan ba ng usap, kung may threat, kung may nababanggit na banta sa buhay nito. Dahil kung tatanungin mo naman ako, ano bang profile ni Cap John at itong mga kasamahan niya? Si Cap John, isang negosyante, meron din daw farm dito sa Bataan, at base dito sa kaniyang mga pamilya na nabulaga dito sa pangyayari, wala daw silang alam na kagalitan nito. At nakakutsaan, itong wala daw. Pero ang binabanggit nga ni Mayor Leonora Wong, natural lang na pagka bumababa daw ng kampanya, yung mainit na pananalita, pagkutsa, kasama na yun sa pakikipag-usap dito sa kanilang mga napupuntahang komunidad. Pero yung para tawagin na election-related violence, Justin, isa rin din yan sa inaantabayanan natin kung ano yung paningin dito ng PNP. As of 12 p.m., tinawagan natin si Colonel Sol Elifanio at tagapagsalita po ng PNP dito sa Region 3, hindi pa raw nila na ilalagay doon po sa kategorya na election-related violence itong pangyayaring ito. Dahil hindi pa una, Justin, hindi pa nila na-establish na kung ito ba ay may kaugnayan dito sa mga kikinaso o ikinakaso. Sila kasi tumitindig bilang complainant naman dito sa suspended mayor na si Mayor J.P. Punsalan. At sinubukan din natin kuhanan din ng panig si Mayor J.P. Punsalan hinggil dito para may paglilinaw. At binabanggit naman niya, Justin, na i-serve na nga daw niya yung suspension order ng Sangguniang Panlalawigan. At kung may sama ng loob man daw siya dun sa mga complainant, hindi raw siya magtutungo dun sa karahasan. At ang maigting na binabanggit ni suspended Mayor J.P. Punsalan, ang karahasan ay hindi daw nakita sa kanyang termino. Yun ang mga binabanggit, Justin. Kuyang Paolo, sa puntong ito siguro pwede nating pakinggan itong mga naging pahayag naman ni Acting Mayor Leonora Wong kaugnay nga itong karumaldumal na pamamaslang sa kanilang kapartido at kabilang sa kanilang slate na si dating Concepcion Barangay Captain John Salvador. Kasi kung makikita natin, Kuyang Paolo, itong sasakyan na ito rinorol ho natin ngayon, tadtad ng bala. Bago tayo sige tumungo muna dun sa mga pahayag ni Mayor Wong, Kuyang Paolo, matanong ko lang, initial investigation, meron na bang nasabi kung ilan yung gunman na nag-execute nitong krimeng ito? Dahil kung titignan from the looks of it, marami talaga, kumbaga tadtad, eksakto yung salitang ginamit, natadtad nga ng bala. Ito nga sasakyan, harap, likod, gilid, pinaulanan ng bala.
Justin, yan nga ang inaabangan natin para makita natin yung picture na pati yung report itong scene of the crime operatives para malaman natin anong kalibre ng baril ang ginamit, at ilang tama ng bala ang tinamo nitong mga sumakabilang buhay. Gusto nating malaman yan at kung saan din patungo yung mga suspect na nakikita nila. Ang initial na binanggit sa atin ni Police Major Jesse James Domingo, Justin, pag-uwi daw ng Bulacan. Yung ang mga suspect at hindi rin nila masabi, Justin, kung 4 na gulong o riding in tandem ang tumama, pero malapit daw sa katotohanan, hindi lang isang bihikulo ang ginamit nitong mga nag-ambush, Justin. At dun ho sa mga nagtatanong gaano ho pa kakipot yung kalsada ng Barangay Pampang o ito hong Pampang Road, dito sa San Miguel. Makipot lang ho, talagang two-way lang to, Justin. At kung di ako nagkakamali, kasama yata to dito sa mga farm to market road, dito sa bayan ng San Simon. Maiksi ho ito at ito lang ho yung ruta na patungo naman dito sa Barangay Concepcion na dito ho naglingkod bilang kapitan at dating kagawad din, si Cap John Salvador. So talagang kapag dyan katinambangan, itong mga nag-obserba sa nakita nilang lugar, lalo na pagkagabi, Justin, talagang napakadilim daw dyan at bihira lang yung bahay. Okay, mga kabalen, mga karihon, sa puntong ito, pakinggan ho natin ang naging pahayag kanina ni Acting Mayor Leonora Wong kaugnay ho nitong pagkakapaslang sa kanilang kapartido na si dating Concepcion Barangay Captain John Salvador. Sasakyan na alam mong wala talagang mabubuhay, tinagtad to ng bala sa harap, sa likod at sa tagiliran. Talagang hindi bibigyan ng chance mabuhay. At duguan sila at ang driver niya si Joel, saludo nga ako. Dumapa siya, tinakpan niya tinry niyang i-protect si Cap John, parang nilagay niya ang sarili niya. Hindi ganyan kainit ang politika sa San Simon sa mga nakaraang panahon at sa panahon ko. Ngayon lang naging mainit dahil may mga kandidato na may mga bodyguard, may mga grupo sila na kasama pag nangumpanya. So, ngayon, baka nagpapalitan ng mga salita. Natural yan sa politika, nagkakapikunan, pero dapat hanggang doon lang. Pero kunin ang buhay ng isang kandidato, hindi ito tama. Itong patay mo siya na ganon, brutal, na sobra. Hindi mo alam kung brutal or talagang walang kaluluwa ang pumatay. Kayo ho ba mas paborable ho kayong i-consider ang hotspot ang bayan ng San Simon sa insidente hong ito? Definitely hindi. Dahil setback sa bayan namin yan. Dahil alam ng lahat, ang San Simon umuunlad na. Packet na siya. Ngayon, sa nangyaring to, magsisetback. Meaning to say, bababa. Pag nilagay mo sa hotspot ito, mga negosyante, medyo ilang sa ganon. May mga taong ayaw rin nilang maraming nakapaligid na mga man in uniform, mga kapulisan. Hindi sila komportable. Parang pag nakikita mong maraming kapulisan, parang alam mo laging may threat. 56,000 population. Ang kapulisan mo, 34. Kumuha ka ng dalawa, kung 12 hours, kinukuha na mo ng 4. 30 policeman, ang 6 doon maiwan sa opisina, taga-kuha ng mga reports. So, ang magro-roving lang is 20. 10 sa umaga, 10 sa gabi. 56,000 people ang ipoprotect nila. Tapos, isa ka lang mayor, kukuha ka ng 40-50. Hindi ba selfish yun? Ngayon talaga, nag-offer kami ng $250,000 dahil nga, alam ko, sumisigaw yung mga kamag-anak ng mga namatayan, hustisya para sa kanila. So yung naisip ko na ipakita sa kanila, mayroon akong sariling initiative na magbigay ng reward, which ginagawa naman lahat ng LGU yan, even national government. Nag-offer tayo ng reward para may magturo sa mga salarin,
At tayo rin, ang initiative naman ng Kambilan is sumuporta sa kapulisan, financial, siyempre sa operation nila. Willing naman ang Kambilan at saka yung LGU na tumulong financial sa kapulisan para mapabilis yung investigasyon bukod pa sa tulong na ibibigay ng grupo namin sa mga namatayan. Pag nakita mo yung sasakyan, Narinig natin itong pahayag ho ni Acting Mayor Leonora Wong kaugnay nga nitong kanilang layunin na matunton yung mga suspect. Kuyang Paolo, para lang sa kaalaman din ng ating mga kabalen, itong si Cap John Salvador, may anak ba ito at may pamilya? Yung mga ilan yung naulila niya? Dalawang minor de edad, Justin, dalawang yung anak niya, dalawa. At ito rin si Justin, ito rin si Joel Salvador. May isang anak din ito, 7 taong gulang, Justin. Habang yung kanilang bodyguard na si Arnel Caparas, 59 years old na to, senior citizen at sigaw din po nitong kanyang mga kaanak, mga pamilya katarungan dahil hindi nila sukat akalain na sa kanilang pagsama dito nga sa kandidato sa pagkakonsehal, yun na pala yung huli nilang oras, panahon na makakasama itong kanilang kaanak. At alam mo, Justin, makatutulong daw ngayon ng higit yung mga nakasama nitong tatlong ito para at least makita yung picture, Justin. Kasi ang senaryo pala ang talaga ngayon na malinaw itong mga statement na kasamahan sa slate ni Cap John. Mas mahalaga din daw, Justin, na makita yung isa pang anggulo na kumusta ba yung trabaho itong mga naturang biktima, na makapagbibigay ng linaw kung ano ba yung totoong senaryo. Alam din naman natin, Justin, na dito sa San Simon, nababanggit kung gaano ko kahirap yung pagpupursige ng lokal na pamahalaan para matapatan yung issue ba ng seguridad, Justin. Ano ba problema natin dyan? Nababanggit ko, sa lahat naman yung yata ng munisipalidad, laging outnumber yung bilang po ng mga pulis. Pero dito sa nakikita-kita po natin na sitwasyon, sa kanila na mismo nang galing, Justin. Doon sa terminong mainit ba talaga ang politika sa San Simon, dito sa hanay ni suspended Mayor JP Punsalan, sinasabi niya hindi naman daw mainit, Justin. At pinasisinungalingan din niya yung sinasabi na siya may private army dahil ang kanya lang daw mga kasamahan, Justin, bilang lang daw at supporters yung marami na nakikita. Pero sa hanay naman nitong si Acting Mayor Wong, isang PNP personnel at retired pa na military ang kanyang kasama. Pero dito nga sa usapin kung ano ang kanilang posisyon, kung sakaling ito mailagay sa hotspot ngayong panahon ng eleksyon, sa hanay ni Mayor JP Punsalan, ang sinasabi niya, dapat lang, wala nang problema kung sakaling yung existence dyan ng mga man in uniform, andyan at nakikita para maprotektahan talaga yung integridad ng eleksyon at maging yung kanilang pangangampanya. Pero sa hanay naman ni Mayor Wong, worried din naman siya, Justin, dahil kapag nga naman daw marami yung pulis at andyan ang presensya nitong mga militar para bagang makikita nitong mga kababayan niya na talagang ang San Simon hindi pa makabangon doon sa usapin naman itong problema sa insurgency dahil sa mga nakalipas na panahon, Justin, binabantayan din natin ang report ng PNP sa issue ng insurgency dito sa ilang mga bayan sa Pampanga at isa na rin yan sa ating sisiya sa atin, Justin, kung dito ba sa Barangay Concepcion kumusta ba yung insurgency na pinagituan natin yung mga armadong grupo naman, Justin. Oo. Yung Paulo, siguro maganda ring linawin dahil napag-usapan kanina itong ang di umano'y private army. According kay Acting Mayor Wong, si Mayor JP ay maraming security at pwede niyang matawag na ganito doon sa kanyang naging pahayag din doon sa kaninang live interview mo sa kanya. Pero napanood ko rin kasi na ito nga mariing itinanggi naman
ni suspended Mayor GP Punsalan na wala siyang private army at ito, mga pribadong individual nga, ika nga niya, na sumusuporta sa kanya. Siguro para din sa kalinawan ng lahat, maibanggit ko na lang yung naging interview naman ng ating kasamahang si Marian Lozano dito kay General Bakay, ang tagapamuno o yung hepe ng Police Regional Office 3, na kung siya daw ang tatanungin, kung ang kapulisan ang tatanungin, walang existing. Ito ang sinabi niya, walang existing na private army dito sa Central Luzon, pero meron silang mga binabantayang gun for hire groups sa Nueva Ecija. So yun ho yung categorical na sinabi ng pinuno ng kapulisan ng ating rehiyong Central Luzon. Ano? So Kuya Paulo, ito abangan na lang natin yung magiging development, no? Lalong-lalo na nga yung case conference kung magkakaroon na ng ganyan. At syempre para mabigyan din ng kalinawan at yung yung magiging tugon nga ditong Commission on Election naman, dahil hindi natin sinasabing ito ay election related, pero hindi rin naman kasi pwedeng sabihin hindi election related dahil sa ngayon wala pa, ongoing pa ang investigasyon. Basta isang malinaw itong si Cap John na kasama niya pang pinagbabaril yung dalawang katao, ito nga nasa isang kumbaga political organization, no? At si Cap John mismo ay isang kandidato sa pagkakonsehal sa bayan ng San Simon, Pampanga. Maraming salamat Kuya Paulo G. Santos para sa inyong ulat. Mag-iingat kayo. Mga kabalen, marami pong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng I kinda like you. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150.
Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin ng mga posibleng komplikasyon ng COVID-19 sa ating puso. Nakita ng mga eksperto na hindi lamang pulmonya ang maaaring maranasan. Ang puso din natin o ang buong cardiovascular system kasama ang mga ugat natin ay maaaring maapektuhan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart. Tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga kabalen, mga kariyon. Bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, batiin ko lang ng congratulations itong si Clark Development Corporation Chairman Attorney Edgardo Pamintuan na siya ho ay tinanghal bilang isa sa mga distinguished Tomasian alumni ng University of Santo Tomas Alumni Association at yung UST Alumni Office of Alumni Relations. At syempre ho, yung kanyang mga kasamahan sa Tomasinong Kapampangan, kabilang ho ako dyan, ay masaya at proud dito sa ating kabalen na si CDC Chairman Edgardo Pamintuan. Kasi kanina, naghahanap ako ng maisusuot, nagbasa ako ng balita, nakita ko nga may parangal itong si dating mayor at Attorney Pamintuan. At congratulations po muli, sir. At proud ho ang Tomasinong Kapampangan sa inyo. Ayan, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ito naman, makakasama ho natin ngayon si Rainiel Pawid na tumutok ho dun sa iba't ibang vaccination sites na ginawa o na ibinukas ho sa publiko ngayong araw bilang pagsisimula ho ng tinatawag nating Bayanihan Bakunahan program ng pamahalaan. Ito ho yung 3 araw na National Vaccination Days na tatagal ho hanggang December 1. At katunayan, upang mahikayat itong ating mga karehiyon na magpabakuna, ito hong iba't ibang local government unit may kanya-kanyang pakulo, gaya na lamang ng paraffol. At para sa karagdagang detalye ng balitang yan, makakasama natin si Rainiel Pawid. Rainiel, kumusta yung itinakbo nitong first day ng National Vaccination Days? At saang lugar ba yung nabantayan ng inyong team kaugnay nitong balitang ito? Kuyang Justin, dito nga sa buong Central Luzon, dinagsa naman itong 3-day vaccination or yung mass vaccination dito sa buong Central Luzon dahil
yung ilan nga sa mga lokal na pamahalaan ay may sari-sariling gimmick, Kuyang Justin, no? Tulad na lamang dyan sa Arayat na may parapol pa sila ng 3 motorbike at TV, maging ref, at mahigit 100 sako ng tig 25 kilos na bigas. Yun yung mga makikibahagi sa 3 araw nga na COVID vaccination na inilunsad naman ng national government. Mapunta naman tayo sa Bataan. Sa Bataan, wala nang raffle, Kuyang Justin, dahil bawat makikibahagi ay pagkatapos nila, no, bibitbit na sila ng 5 kilong bigas. Pero paalala natin, no, sa ating mga tagapanood, bago pa man magsimula itong vaccination drive sa Bataan, ay sinisimulan na yung pagbibigay ng 25 kilos ng bigas simula nung pumutok yung pandemya. Halos kada buwan yan, kasamang Justin. At doon naman sa ilang mga kababayan natin na Novo Ecijano at mga Bulakenyo, yung ilan ay binigyan rin ng grocery food pack. So, nakatutuwa ito, no, kasamang Justin, ang tanungin natin mismo yung regional IATF natin. Pabor naman sila dito dahil isa itong uri ng panghihikayat para na rin tumaas nga itong kumpiyansa ng ating mga kababayan dito sa bakuna against COVID-19, lalo na ngayon na may bago na namang variant, Kuyang Justin. Rainiel, banggitin natin siguro yung target nitong ating Central Luzon Department of Health na mabakunahan dito sa mga darating na araw, no? Itong ngayong araw, bukas at dyan sa darating na December 1. 500,000 kada araw, So sa kabuuan ho, mga kabalen, mga karegiyon, 1.5 million na individual dito sa Central Luzon ang target hong babakunahan itong ating Department of Health. Katawang siyempre, yung iba't ibang local government units. Pero Rainiel, doon sa obserbasyon ng inyong team, kumusta yung naging daloy? Kasi sa pagkakaalam natin, meron hong mga pre-registration na ginawa na prior to the said opening nga itong o yung kick-off ng National Vaccination Day. Then we also have this walk-in naman na pwede para din doon sa mga hindi nakapagpa-register, pwedeng pumunta directly, no, at merong pila para sa kanila. Sa lungsod ng Angeles, nakita natin kanina, naka-deploy na yung bus, no, doon sa mga boundaries, gaya ng boundary sa Porac, boundary dyan sa may Magalang, at merong ding walk-in. Doon sa pag-ikot ninyo, kumusta pang kalahatan yung kalagayan, Rainiel? Yes, in totality, maayos naman, no, Kuyang Justin, dahil lang dun sa sinabi mo na nagkaroon na rin ng pre-registration, and prior to that one, meron na rin registration dun sa mga barangay health workers. So sila, yung ilan sa ating mga kababayan na hindi naman masyadong internet savvy na nagkakaroon nga ng registration through online, yung mga BHW, sila na yung manually na kumukuha nitong impormasyon. Lalong-lalo na, kasamang Justin, yung mga kabataan, no, na kailangan ng consent ng mga magulang. So doon sa Arayat na pinuntahan natin yung lugar, meron silang 6 na vaccination area at kasama doon yung bawat magulang dahil nga for consent at doon na rin sa tinatawag na monitoring after nung vaccination. At nung kinausap natin itong kanilang municipal health officer na si Dr. Paulino, kanyang sinabi na yung daw naging proseso ay maayos dahil doon sa kanilang target, kasamang Justin, na 25,000 na mabakuna dito sa 3 araw na ito. Itong first day, no, good to hear na more than 10,000 yung kanilang mabakunahan. Dahil nga, doon na rin sa kanyang sinatawag na tumaas na yung kumpiyansa ng taong bayan sa bakuna, plus kasama pa tong raffle. Pumunta naman tayo sa Bataan, kasamang Justin. Ang Bataan ay more than 70% na yung kanilang vaccination, total vaccination. At kanilang tinatarget na bago matapos itong taon ay makamit na nila yung 80% or mas mataas pa dyan. So magkakaroon na raw sila ng herd immunity at mas maayos-ayos na Pasko sans itong para dumating nga na bagong COVID variant. So tinitingnan din natin yung sa Aurora, no, kasamang Justin, dahil yan yung matagal nang humihingi ng karagdagang supply mula sa national government. At nung tinawagan natin yung bayan ng Dingalan, kanila namang sinabi na yung allocation sa kanila ay maayos din at yung number or yung turnout ng mga gusto magpabakuna ay tumadagsa na rin doon sa higit 3 vaccination area sa bayan ng Dingalan. So, ang panawagan pa rin ng World Health Organization Philippines ay patuloy po na tumanggap ng bakuna dahil hanggang sa kasalukuyan, ito pa rin yung nakikita natin na matindi or maayos-ayos pa rin na panangga sa anumang uri po ng variant na dumating dito. Lalo na ngayon binabantayan na Delta variant. Kasama Justin.
Okay, Riniel, paalalahanan na lang natin yung ating mga karehiyon na magtungo ho kayo dun sa mga barangay health offices ninyo upang makakuha ng detalye kung paano makakatanggap ng libreng bakuna kontra COVID-19. Ito sa may Clark Development Corporation din, dun sa Komersyo Sentral o yung Makantamo na food park, binuksan din yung kanilang vaccination program at pwede rin makatanggap ng booster shots, no? Yung mga nabakunahan na at meron ng 6 months interval, ibig sabihin yung fully vaccinated na sila for the past 6 months. So pwede nang tumanggap ng booster shot. At meron din hong walk-in ito. Pero maganda, nabanggit nga ng mga opisyal na makipag-ugnayan din upang sa ganun maiwasan din yung dagsa ng tao at matiyak na merong laang bakuna para sa iyo. Pero yan ho yung tiniyak naman ng DOH na merong laang bakuna para sa lahat. Ngayong araw na ito, bukas at sa darating na araw pa, At hindi lang ho natatapos yung pagbabakuna sa December 1, tuloy-tuloy ho yan. Yun nga lang, inilaan nga ho nila itong 3 araw na ito para talagang mapalakas ho natin yung pagkamit o mapabilis yung pagkamit doon sa herd immunity at mapataas yung vaccination rate. Hindi lamang sa Central Luzon, kundi maging sa buong Pilipinas. Maraming salamat, Rainiel Pawid, sa iyong ulat at mag-iingat ka. Mga kariyon, speaking of vaccination po, ito, tuloy ko na yung ating pagbabalita. Ito naman, pinupuntiryan na ho ng pamahalaan na masimulan ang pagbabakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11. Ito ho ay sa Enero 2022. Ito ho ang inanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ngayon hong Lunes. Ayon kay Galvez, ito'y kung bibigyang approval ng Food and Drugs Administration o FDA, yung tinatawag na emergency use approval po, ang mga bakuna para gamitin sa mga bata bago matapos ang buwan naman ng Disyembre. Dagdag pa ni Galvez, plano raw ng gobyerno oras na lumabas ang EUA o yung emergency use approval na kaagad isasagawa ang pagbabakuna. Sa first quarter ng 2022 o buwan ng Enero, sisimula ng vaccination at nais daw nila itong tapusin kaagad sa unang quarter ng taon. Alinsabay na rin sa reopening ng klase upang masupil ang banta ng bagong COVID-19 variant na Omicron at yung iba pang variants of concern at mabigyang proteksyon itong ating mga mag-aaral. Hindi pa raw tukoy ang mga posibilidad na kahinaan ng mga bata sa variant na Omicron. Samantala, una nang ipinatupad ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17 at ayon naman kay FDA Director General Eric Domingo, ang COVID-19 vaccine para sa mga batang edad 12 pababa ay posibleng maging available sa pagtatapos ng taong 2021. Ayan, magandang balita ho yan. At yung Pfizer at Sinovac daw ay nagpakita na ng interes na mag-apply para doon sa emergency use approval upang magamit ang kanilang bakuna sa mga batang 12 years old and below. Ani Galvez, gagamitin ng gobyerno ang kadagdagang 20 million Pfizer vaccine na sinecure ng national government sa pamamagitan ng bagong deal sa naturang drug maker para sa pediatric vaccine, tinatawag nating booster shots. Yan, mga kabalen, magandang balita ho yan para sa lahat. At syempre, yung gaya nga ho na nabanggit ko, tumungo na ho tayo dun sa mga mega vaccination sites at makipag-coordinate sa ating mga local health offices upang tayo ho ay makatanggap na ng bakuna laban sa COVID-19 dahil ito ho yung protection natin laban dito sa sakit na ito at hindi ho biro yung COVID. Yan, paulit-ulit naman natin sinasabi at gaya nga ho nang nabanggit kaysa ho ang CLTV dun sa pagkakampanya ng Department of Health at ng IATF para mabakunahan ho yung ating mga kababayan at makamit ang herd immunity sa lalong madaling panahon. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ito naman mga kabalen, road project ho sa Balangkas. Natakaw aksidente dahil na rin sa madilim na signages, inireklamo ng mga motorista. At kaugnay pa rin ho ng COVID-19 travel restrictions para sa mga manggagaling sa 7 European countries, ipinatupad ang IATF bilang pag-iingat na rin sa COVID-19 Omicron variant. At ito ho si Lola Lita Vinuya ng Malaya Lolas, inihatid na sa huling hantungan. Kanyang pakikipaglaban para sa hustisya, muli sinalala. Manatili ho kayo nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng
wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Ngayong kaarawan ng Ama ng Katipunan, ating gunitain ang kabayanihan ni Supremo Andres Bonifacio. Siya ang nagtatag ng katipunan na lumaban sa mga mananakop na Kastila. Pinamunuan niya ang 800 mandirigma para gapiin ang mga dayuhan. Saludo kami sa iyo, Supremo Andres Bonifacio. Ikaw ay tunay na bayani.
Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan, mga karehiyon. Bago tayo magpatuloy sa ating mga balita, batiin lang po natin si James Gomez. Nanonood, watching live here in Negros Occidental. Maraming salamat Kuya James Gomez. At salamat sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. At syempre kay Merch Cordova, na lagi rin nakatutok yan. Maraming salamat po sa inyong panonood. At naway nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ayan, tuloy-tuloy na ho tayo sa ating balitaan. Inirereklamo ng mga motorista ang madilim na bahagi ng ginagawang kalsada sa Sitio Balangkas, Barangay San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Mismo ang opisyal ng barangay ang nagsabing malimit pangyarihan ng aksidente ang nasabing lugar. May eksklusibong balita si Marion Lozano. Pinuntahan ng CLTV News nitong Biyernes ang parte ng ginagawang kalsadang ito sa bahagi ng MacArthur Highway sa Sitio Balangkas, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Kapansin-pansin na hindi illuminated warning sign ng gamit sa nasabing kalsada. Kaya naman pagsapit ng dilim ay hindi na halos maaninag ang mga warning signs sa lugar. Dahil dito ay labis na nangangamba ang mga motoristang nagdaraan sa nasabing kalsada. Lubhang napakadelikado raw dumaan dito tuwing gabi, lalo na para sa mga motoristang hindi kabisado ang lugar. Hassle naman, pagkagabi, dahil ganyan, walang kahit reflector, wala. Ayun nga po, dapat po, dagdagan po nila mga reflector, yung may mga ilaw, para makita sa gabi. Wala po, ganyan lang ano mo dyan. Yung mga hindi kabisado, sigurado ma-aksidente dyan. Pagka hindi nila kabisado yung ginagawang daan dito, mga hindi taga rito. Ayon kay Kagawad Joseph Lingat, mula na magsimula ang pagsasaayos ng kalsada noong Oktubre, ay nasa 3 aksidente na ang kanilang nirespondihan sa lugar. Lahat daw ng naaaksidente ay mga dayo lamang kaya di nila kabisado ang nasabing daan. Kinausap na din umano nila ang foreman ng proyekto upang gawa ng aksyon ng nasabing problema. Dahil nga sa mga barangay tanod natin nagre-responde dahil sa gabi. Ngayon, ang nangyayari kasi, dahil sa aksidente sa mga motorista natin, one day nag-session kami, tinatawag namin ng foreman. Then sinabi namin yung isang concern natin ng barangay na ganun nga maraming nadidisgrasya. Nakausap namin yung foreman. Sabi kasi sinabi na sa nakakataas. Hindi namin alam kung nakarating. Pero kinausap namin yung foreman na gagawa sila ng aksyon. Maglalagay sila ng mga caution kung paano kung yung mga para maiwas yung disgrasya. Samantala, ayon kay Santo Tomas Municipal Engineer Gilbert Cruz, wala silang natatanggap na report ukol sa mga aksidente sa Sitio Balangkas. Dagdag pa niya ay Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 umano ang may hawak sa naturang proyekto.
Paliwanag naman ni DPWH Region 3 Chief Maintenance Section Danny P. Canlas, wala rin silang natatanggap na report ukol sa mga aksidente sa lugar. Tiniyak naman ni Canlas na kakausapin niya ang kanyang mga engineer ukol sa nasabing problema. Kinagabihan ay muling binalikan ng CLTV News ang inirereklamong kalsada at aming nakita na nilagyan na ng illuminated caution sign ang parte ng ginagawang kalsada. Marion Luzano, CLTV News. Ayan mga kabalen, mga kariyon, mabuti naman at nagawan kaagad ng aksyon matapos sa makapanayam ng ating kasamang si Marion Lozano. Ito ang mga opisyal na concern dito sa proyektong ito. At tuloy-tuloy ho ang pagpapadala ninyo ng mga reklamo o ng mga sumbong. Gaya ho ng programa natin dating public interest, nakapasok na ho yan dito sa ating CLTV Balitaan. At yung mga ganyang concern ho, kaagad ipapaalam natin at ipaparating natin sa mga kinaukulan upang sa gayon masolusyonan sa lalong kagyat na panahon. At ito, nanonood din pala sa atin si Magno Mandirigma mula naman sa Abu Dhabi. Magandang hapon po. Thank you very much sa panonood ho ninyo. At ito naman, speaking of ibayong dagat, ito, may mga kabalen ho tayo at mga kababayan, karehiyon mula sa ibayong dagat. Kung mga nagbabalak umuwi ay hindi mo na makakauwi, lalong-lalo na ho dito sa 14 na yung mga nanggagaling sa 14 na bansa kung saan inilista sa ilalim ho ng tinatawag na red list. Ito ho yung travel restriction na ipinatupad ng National IATF upang sa gayon mapigilan rin itong pagkalat ng Omicron virus na siya namang nananalasa ngayon, Omicron variant rather, na siya namang nananalasa ngayon dyan sa may Europa at ilang bahagi po ng Africa. Ano-ano nga ba yung mga bansang yan? Alamin ho natin sa ulat na ito. Ipinagbawal ang inbound flight sa 7 pang bansa sa Europa maliban sa 7 African countries na una nang inanunsyo ng gobyerno. Ito'y bilang pag-iingat sa pagpasok ng bagong COVID-19 variant na pinangalan ng Omicron. Batay sa pag-aaral ng World Health Organization o WHO, lumalabas na mas mataas ang risk ng reinfection na dulot ng Omicron variant na siyang sanhi ng muling pagtaas ng kaso sa Europa at Africa. Isinama sa red list ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy, epektibo mula November 28 hanggang December 15. Nitong nakaraang linggo, isinailalim na sa red list ang mga bansang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini at Mozambique matapos i-anunsyo na na-detect ang bagong COVID-19 variant. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, IATF co-chair at spokesperson, hindi papayagang makapasok sa bansa ang international travelers na galing sa mga nasa red list countries sa nakalipas na 14 na araw. Aniya, tanging ang mga Pilipinong babalik sa bansa sa pamagitan ng government o non-government-initiated repatriation at bayanihan flights ang papayagang makapasok alinsunod sa umiiral na testing at quarantine protocols para sa mga red list area. Nitong linggo, sinabi rin ni Secretary Carlito Galvez Jr., National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer, na posibleng muling mag-impose ng movement restrictions upang maiwasan o madili ang pagpasok ng Omicron variant sa bansa. Samantala, ayon kay Nograles, sa mga pasaherong in-transit na galing sa mga red list areas within 14 days na darating bago ang 12 a.m. ng November 30 ay hindi sakop ng entry restriction. Gayunman, sasailalim sila sa facility-based quarantine ng 14 na araw at testing sa 7 araw. Sa mga dumating naman bago ang November 28 at kasalukuyang naka-quarantine alinsunod sa classification ng kanilang bansang pinagmulan, required pa rin kumpletuhin ang testing at quarantine protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Mga kabalen, alas 4 na ho at ako'y magpapaalam na. Pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. At para ho dun sa mga maghihintay ng alas 6 dun sa CLTV News kasama si Jennifer Salenga, ay kung ayaw nyo kong mamiss itong mga malalaking balita dito sa Central Luzon, abay tumutok ho kayo dito sa ating mga social media pages na nakikita ninyong naka-flash sa inyong TV screens. At kung nais naman ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magpunta sa ating YouTube account at CLTV36 Official at sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners.
Sa ngalan ho ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan Karehiyon. Mag-iingat po tayo palagi at maraming salamat po. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan.